Okay, welcome back sa aking channel. So ngayon po, nalutin natin ay paano i-revive ang sirang AVR. Okay. So, parang wasak na to. Wala na po siyang cord. Okay. So, wala na rin siya mga tornilyo. Okay, so tingnan natin. Ito problema ito. So, check muna natin kung may fuse. Okay. So, ito po yung fuse niya. So, ito po yung fuse, no? Ito yung fuse. Ito yung fuse. Isang cord. Simulan natin kung ito ito. Isang switch kaya. Simulan natin yung testing itong switch. Sira itong switch na to. So, sira po yung switch. Switch. So, ang sira po nito ay switch. Maaaring sira yung switch. Walang cordon. So, dapat natin ang switch. At saka ng cordon. Okay. Switch. Cordon. Okay. So, maghahanap po tayo ng cordon. Wala na. Tayo ng cordon. Okay, ito po. Wala tayo ng cordon. So, lalagyan po natin ng cordon ito. At saka wala tayo ng switch. Okay. Ito, switch. Natin kung buo ito. Okay. Switch na to. Okay, so buo po itong switch. Nakakuha natin. So, pagkala po natin ang switch ito. Yan, bago yan. Tandaan na itong ating wire. Sasabi natin siya sa pag-slice. Slice po natin ito dahil wala na siya dito stopper. So ito na po yung pinaka-stopper na. Pag ano, mailaman ay makukontrol na. Pagkatapos na on the wings of love. Sa tulong ng Regulator bote, buong katawan, sari, pwersa, mata, puso, base, puto, dugo, sari, pwersa na 5 pesos na. Kaya ba? Ang Regulator bote, araw-araw mo. Hindi lang yan. Mas marami kasi ganito po para Protection starts with all of us. Naniniwala ang Green Cross at Zonrox that together we are stronger. Pag namumutla at nahihilo, makasigns yan ng anemia. Mag-doctor prescribes Sangobion Iron Plus with organic iron and blood health filters to fight anemia. Iron-free! Sangobion, win your day. Good morning. Time to wake up. It's not easy to get
gets going every morning. So, But there is ball, something they like getting up for. So, Nutella. pwede to. With selected hazelnuts and premium cocoa, a unique and delicious taste. Pwede pa. Fresh wonderfully on bread. Nutella, wake up to happiness. Frequent and proper hand washing is the first line of defense against germs. Pinagbukas ang mga bakal at kamay sa kalagbuban ng handprint sa isang clean whiteboard. After 24 hours, kitang dumami ang germs. Pero may handprint na nag-iba. Ayan dito. Safeguard helps prevent germs from coming back for up to 24 hours. Wash hands properly. Stay safe. Safeguard. Sa trabaho ko, bawal na magkamali. Buhay ang nakasalalay 24/7. Sa mata ng iba, mukhang gulo. Trust me, hindi. It's all about remaining focused under pressure. Hayaang matinding sakit ang ulo bawal sa shift ko. Sa matinding sakit, matinding gamot ang kailangan. New Calpol Extra for adults. With paracetamol, caffeine, and Optizorb technology that fights extra tough headache and migraine. Try new Calpol Extra for adults. Fights extra tough headache and migraine. So, the best nga po ay ating ibuhon na lang. Okay, ibuhon natin. Madami antibacterial kasi yan para mas protected from germs kaysa hindi parang keep from Since para fresh lagi yung beauty, dapat healthy yung skin mo. Try mo ang stress tabs. My skin repairing nutrients that help restore skin health. Ito natin ito. Uy, ang fresh. I love styling my hair. Perfect dust, hair fall, new Pantene. Enriched with provitamins to make hair strong. Ibas big dust, animatic style. New Pantene, now available in long and strong. Ano yung mga sa araw ko? Kaya. Okay. Hindi pa nasunod ang plano niya doon. Maraming biyaya naman ang pinigilan ni Prestel ngayon. Secret. Ito. Next natin. Hair wrap for hospitals. So, hindi man Slice po po natin ako isa. physically nakakapag-check kahit si Jet or yung ibang artist po, ibang kasama namin dito sa industry na tumutulong. Hindi kami physically nakakapunta pero na-update kami Inahin po natin ito. na kung ano na yung nangyayari sa kung ano yung sitwasyon. So, kasi marami rin po, nag-usap-usap kami. So, kung ano Basta po ang yung- goal niyo, tumulong. Okay. Ang goal niyo talaga is tumulong. Yes. Opo. Kahit sa Alam mo ba Ito mga po. coach? Okay. So, Yes, natin RC ito. po. Ito. hindi po maliit na bagay, sabi ko nga. Oo. Malaking tulong sa kanila kasi talagang ang hirap ng sitwasyon nila. So, nakikita po namin na Natin. sobrang Talagang sila ito. happy shape nila yun. Okay. Correct. Pero alam niyo ba mga mamshi na si RC, hindi lang siya nagbibigay ng relief foods, nagbibigay din siya ng tips kung paano tatagal So, ang ito mga po. pagkain na bibigay niya. Yes! Very hands-on yun, ganun, no? Bakit? Ano yung mga So, tips na hindi binibigay po mo? siya mapalo. So, sila ito. Kasi nga po, sabi So, ko ito po nga, yung kapalit natin. during itong mga itong crisis, syempre kailangan maging creative tayo, innovative, resourceful, Okay. Kabila. lahat ng paraan para makatipid at On. Nakapalit. syempre So, palit natin ito. maliit Okay. po yung Nakasya. supply natin ngayon. Wala naman Palit tayo natin enough to. supply talaga. So sabi ko, ano ba usually ang laman ng relief goods? Sabi ko, usually bigas, di ba? Tapos yung Delata. delata, o so ilang
Kasi ilang tao ba sa isang pamilya? Usually, yung relief goods na binibigay sa kanila, pagkain na binibigay sa kanila, hindi pa nga enough para makakain sila ng 3 beses sa isang araw. So, sabi ko, para makarami yung bigas, huwag mo lang set na iin. Gawin mo siguro arroz caldo, lugaw, diba? Sabi Dami ng luya. para maparami. Oo, luya. Kung paano, actually, marami talagang paraan eh. Kasi alam naman nating mga Pilipino kung paano talaga magparami ng pagkain, di ba? Sa kakaunting meron ka. Kasi actually, sanay tayo sa ganyan. Minsan isang tuyo, may kain ka ng okay na, di ba? Talagang, ano tayo eh, masabaw kasi tayo kumain eh. Okay, Masabaw. Kaya talagang marunong tayo magpagkasya-kasyahin. Di ba? Pero, Ito, maganda RC. yan. Ay, sorry. Sige, go ahead, ma'am. Yes, go. Hello? Maganda yan, yours. Ano yun? Hello? Para tayo mga ano, no? Parang, ano eh. Reporter, yan. Pero ito, Irish life is sharing. Pero, syempre, Irish, yung pagpunta mo doon, hindi lang to isang beses, kundi nakakatatlong beses ka na nababalik-balik doon. At lagi mo nakikita yung mga tao na yun. Sa palagi mong pagpunta doon, meron ba kahit isa o dalawa na pamilya o kwento na talagang hindi mo makalimutan o talagang tumatak mo sa'yo? Ano to? Actually po, ang nag-deliver po ng mga goods namin yung brother-in-law ko and my brother. So, ako nakakapunta doon. Opo, pero sabi ko, kamusta ba? So, every time po nagpapatak. Nakikibalita ka. Opo, oo, syempre naman. Opo, kasi nga, tapos parang sabi sa akin ng brother-in-law ko na walang-wala daw talaga. Nakita mo talaga pag inaabutan sila nung pagkain, half grateful po yung mga tao na nandun. Sobrang saya. Nararamdaman nila. Opo, sobrang sila nagpapasalamat. Yung kapatid ko nga po na sumama one time, naiyak pa. Naiyak Opo, kasi iba, mahirap po talaga yung sitwasyon. Kaya doon. Kaya naramdaman talaga ng kapatid ko na grabe appreciation nila dun sa maliit na bagay na ginagawa namin for them. Hindi yung maliit na bagay, RC, malaking bagay. Malaki yun para sa Napakalaki ka. Kapit na po natin yan. Gusto mo pa ba ipaglaban ko pa, Ma'am Sheila, yung napakalaki? Ayaw ko naman sa akin ng malaki na. Tapos yung switch. Pinapagaan lang natin, ha? Ayun, tapos yung switch. Talagang mabigat ang sitwasyon natin naman. Alam natin ang bigat ng pakiramdam mo. Okay. Itong bike ko na ito isa. Lahat ito applicable, pero karamihan na bakit tayo mabilis tumulog dahil minsan pinagdaanan natin ang buhay na gano'n. Ikaw ba ay dumaan din sa, alam mo yun, yung hirap, na ganyan, kaya parang ang bilis, ang gaan para sa atin magpakawala ng tulong. Actually po, kahit na yung Dinaanan mo. wala akong sa sitwasyon. Opo. Kahit na wala akong sa sitwasyon na to ngayon, na syempre meron yung buong mundo ay lumalaban against this virus, kahit po hindi itong panahon na ito, yung sa araw-araw na buhay ko, nakikita ko yung, kahit ko na rin makita akong tao na wala siyang inuuwi ang bahay. May mga tao na tulog sa kalsada. Na-appreciate ko kung ano po yung meron ako. Na sobra akong blessed. Na kahit na hindi,
hindi ko pinagdadaanan yung pinagdadaanan nila. Kaya po, the more na na-appreciate ko yung blessings na binibigay sa akin ni Lord. Sabi ko, sino ba ako para, diba, gusto kong na maramdaman nila yun kahit minsan na may mga tao na handa rin na i-share yung blessings nila sa kapwa nila na dapat naman talaga ay ginagawa natin kahit sa panahon ng crisis. Kumbaga, gagawin natin na pag may nakita tayo na tao makailangan ng tulong o suporta, willing tayo na magbigay ng helping hand sa kanila. Tataksan po natin dito. Tama. Willing and parang anytime. Okay. So, makikita po natin kung okay na siya. Ayan po. 220 volts. Yes. Okay. So, okay na po siya. Okay. Okay. Subukan na po ito. AVR. Correct. Okay. Opo, kaya nga talagang Okay po na AVR. So, ating sasara na. yung mga panahon ng crisis din nakikita natin na alam mo yun, we are united. Yung solidarity. Nakaka-proud talaga tayong lahat ng mga Sasara natin RC. ito. Tingnan natin. So RC, ano na lang ang gusto mong mensahe? Hindi lang sa Teacher Mai, kundi sa buong mga taong naapektado sa crisis na ito. Anong gusto mong sabihin sa kanila? Kapit lang po tayo. Okay, lahat tayo na screw. Lahat po ito ay matatapos din. Ito po, may mga luna akong screw dito. Pwede na siguro ito. Sabi po ay lalo na po So, sa screw mga po natin tao ito. vulnerable. Huwag po kayo mag-alala. Hindi po kayo inaabot na. Andyan si Lord always. Kapit lang tayo. And masasabi ko yung mga tao, unity, cooperation, the complete spirit of solidarity, yun po talaga ang kailangan natin ngayon. Yun ang pinaka-importante Hindi ko sa na mga inipitan kasi minsan hinaharap nating hindi po tumatama circumstances yung ngayon. butas sa kabila. So, huwag natin ipitan niya. Yes. Kaya po dito ka. Parang, Tapos nagtatapak na po natin. okay po. Ang yan. Ang cute nga eh. Yun. Oo, nagising na maaga. Ano lang ang talaga natin yun. Ang spirit of tayo. And thank you. Marami pong salamat sa mga tao. Ang dami po nila na tumutulong sa kanilang kapwa. Opo. And thank you to all our frontliners. Yes. Hindi namin alam kung paano kayo sasalamatan. We have no words para pasalamatan kayo. Kasi gusto namin malaman nyo na we are really, really grateful. Opo, ang aming gratitude ay umaapaw. Opo. Correct. Okay, so okay na po ito. Ang ating AVR. Okay, so tignan natin. Tama ang voltahe niya. Okay. Okay. Natin. Naiyak na siya. Ganda-ganda mo naman sa umaga, huwag kang mag-alala. Parang ang mukhang like this. What is that? Gusto mo ba yung matapos na lang kami sa door mo? Gusto mo na to? Okay. So, okay na po ito. Itong AVR na to. Okay na. So, ayan po. Nakita naman po. Okay. Okay, salamat guys. At sa mga susunod po nating video, abangan lang po. Pakipindot lang po yung ating subscribes. At pakipindot din po yung like sa ating ring dyan. Subscribe sa ring para sa mga susunod po update. Makapanood po kayo. Okay, salamat po. So, ito po yung pag-repair ng AVR, Automatic Voltage Regulator. Thank you.